I just wanna run away with you. I wanna love you. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabuddies, and part 2 na po tayo mga kabuddies. So, bago tayo magsimula, mag-upgrade ng ating Japanese bike. Syempre, unang-una natin gagawin mga kabuddies, maglilinis muna tayo ng ating bike. So, hanggang doon lang muna ipapakita ko, then abangan nyo sa part 3 kabuddies. Sa part 3, marami na tayong i-upgrade. So, basta abangan nyo lang po yung mga susunod na part. Lagi lang po kayong umantabay dito sa ating channel. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakaka-subscribe para lagi po kayong update sa aking mga susunod na vlogs at sa susunod na part ng pag-upgrade ng ating Japanese bike. So, papagandahin natin yung kabuddies. Abangan nyo po hanggang huli. Let's go! Take shots with you. I just wanna run away with you. I wanna love you and heal your bruises. Yeah. With you I got nothing else to lose. With you I got nothing else to lose. Stay with me. Stay with me. Stay with me. Stay with me. I'm back mga kabuddies, at tapos na po nating linisan ng ating Japanese bike. So, magsisimula na tayo mag-upgrade sa part 3. So, tapos na natin siyang linisan at ready na siyang i-upgrade. Ready nang palitan ng mga pyesa. So, ano po yung mga pyesa na
upgrade natin dito sa ating Japanese bike. Abangan nyo po yan sa part 3 kabuddies. And then, sa hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na po dito sa ating channel para updated ka sa ating mga susunod na vlog at kung ano pa po yung mga i-upload ko dito. Anyway, sa pag-feeding for stray, so hindi po ako masyadong makapag-upload dahil yung ginagamit ko na bike hindi ko magamit. So, abangan nyo lang po mga kabuddies kung ano pa po yung mga upload natin dito. At hanggang doon na lang po muna mga kabuddies. So, sa part 3, abangan nyo po. And then, sa mga sumusuporta, thank you for watching po mga kabuddies, lalo na sa mga pag-suporta nyo sa akin sa feeding. Ayan, anyway, sa for stray dog and cat. And then, tuloy lang po natin yan mga kabuddies sa mga katulad ko na feeder. Huwag po kayong susuko, tuloy lang po natin. And then, thank you for watching again. So, see you on my next vlog and don't forget to subscribe. Thank you!